Hello mga boss. Ang gagawin naman natin ngayon ay isang CRT TV ng brand. Ayan, kung titignan nyo, LG. So, ang issue nitong TV na to, base sa customer, wala daw sounds. So, yun ba yung problema nitong TV at isa pa, yung kanyang kulay. So, hindi normal yung kanyang kulay, bale dalawa yung problema nitong TV. So, yan yung ayusin natin ngayon. Pero bago yan, itatry na muna natin tong TV para kahit papano magkita nyo yung problema na sinasabi ko. Try natin mo boss ayan yan, bale ito yung kanyang power cord. So nilagyan ko na pala ng antena itong TV para yun na nga, magkita natin yung kanyang display. So kung papansin ninyo, ayan, papansinin natin, hindi normal yung kulay nitong TV. So wala siyang kulay red. So, ang pangit ng kanyang kulay, ayan. At kung papasinin din natin yung kanyang sounds, ayan, kahit na volume pa natin yung kanyang volume, so wala pa rin siyang sounds. So, yan bali ang problema nitong TV. Ngayon, bago natin buksan to sa mga bago pa lang dito sa ating channel, wag niyo sanang kalimutan mag-subscribe at pag-ipindot na rin yung notification bell para sa susunod na mga video upload natin, manotify kayo. Where are you? So ayan mga boss, bubuksan ko lang. So habang binubuksan ko to mga boss sa mga beginners diyan, once na meron kayo na encounter sa mga TV na walang sounds, lagi ko sinasabi sa inyo to, unang i-check niyo mga boss yung speaker. Minsan nasa 80%, 90% yung speaker yung nagiging problema kapag yung isang TV walang sounds. So dito sa TV na to mga boss, bale unang gagawin natin dito yung kanyang sound. So yun din yung gagawin natin. Unang chichak natin dito yung kanyang speaker. Baka kasi speaker lang din yung problema nitong TV na to but walang sounds. Ayan mga boss, kung papansin ninyo, bale nabuksan ko na tong TV. Kung papansinin rin natin tong TV, itong board nya, ayan. So hindi pa naman ganun karumi. Ngayon, unang gagawin natin dito dahil walang sounds tong TV, so chit-check na muna natin yung kanyang speaker. So try natin mo bukas bakay speaker lang din yung problema nito. Ayun mo so i-check na muna natin tong kanyang speaker bago tayo pumunta kung saan-saan dito sa board. Bale ito yung kanyang wire nitong speaker. Ayun, bunutin lang natin, socket type naman 'yan. So i-check natin ngayon tong speaker. Gagamit tayo ng tester ayan, para malaman natin kung may problema ba tong speaker or wala. So ayan mga boss, i-test na muna natin tong speaker. So pwede natin i-test sa mismong terminal nitong speaker at pwede rin naman dito sa mismong web. So try natin, bali na set yung aking tester sa times 10. So kung titignan nyo mga boss, ang taas ng nakuha natin na resistance sa speaker ay nasa 500 ohms. So naka times 10 tayo mga boss, ayan. So try natin sa mismong terminal. Ayan. So, ganun din mga boss, halos nasa naglalaro sa 300 ohms to 400 ohms. So, dapat ang reading natin ay nasa 50 ohms lang. Pero kung papansin ninyo, ayan, ang task ng reading natin dito sa tester. Ngayon, gagawin natin dahil hindi normal yung nasukat natin na resistance dito sa speaker. So, try na muna natin palitan to. Tapos, try natin na iyon tong TV. So, tingnan natin kung magkakaroon ba ng sounds. After natin magpalit ng speaker. Ayan mo boss, bale meron na akong nahanap na speaker. So, ita try natin na ilagay ito dito sa TV. Try lang natin kung magkakaroon ba ng sound. So, after natin magpalit ng speaker. So, bago natin ilagay itong speaker dito sa TV, ipapakita ko na muna yung resistance nitong speaker na ilalagay natin para kay papano, makita nyo yung pinagkaiba dito sa dalawang speaker. Yung resistance. So, pasinin nyo, ganun pa rin yung set na aking tester ay nasa times 10. Ayan, kung papansin ninyo mo, boss, kung pagdikitin natin tong test probe natin, ang reading natin sa tester ay 50 ohms. So, dapat ganun din yung reading. Ayan, kung titignan nyo mo, boss, 50 ohms, ayan, kung pansin ninyo. So, dapat ganyan din yung ma-reading natin dito sa speaker, halos shorted. So, papasin ninyo, 50 ohms din. So, meaning, itong speaker na to, good masasabi natin na good yan. Ngayon mo boss, ulitin ko yung pag-test. So, sinet ko yung aking tester ngayon sa so time is 1 para hindi kayo malito sa mga beginners. So, kung papasinin natin tong tester, kung pagdikitin natin tong mga test probe, so, yung reading na nakuha natin ay 5 ohms. Halos shorted. Ngayon, try natin dito. So, kung papasinin nyo mo boss, yung reading natin dito sa speaker na to ay nasa 4 ohms to 5 ohms halos shorted yung reading ngayon dito naman sa isa patingin nyo yung pinagkaiba ayun nasa 40 ohms to 30 ohms so ang tas ng pinagkaiba nila mo boss dito halos shorted 4 ohms pero ganun pa man itong speaker na to masasabi natin na good yan masasabi natin na sira dito mo boss yung nakalagay dito sa TV Ngayon gagawin natin bale try lang natin na palitan yung speakers tapos try natin na yon tong TV. Tingnan natin kung magkakaroon ba ng sounds tong TV. After natin mapalitan yung kanyang speaker. So, itap ko lang yung speaker na baklas mga boss dito sa wire na yan. Ayan. So, try lang natin. So, kung napansin nyo pala yung reading na nakuha natin na resistance dito sa dalawang speaker. So, magkaiba yung resistance na nakuha natin. So, yung nakalagay na yung speaker dito sa TV, mataas yung resistance na nakuha natin dito sa ating tester dito naman sa speaker na itatap natin ngayon, mababa naman yung resistance na nakuha natin. Pero kung isipin natin, halos same lang sila na may continuity or meron silang nakuwang resistance. Pero ganun paman, man, mas natin na sira yung speaker na nakalagay dito sa TV kasi mataas yung resistance na nakuha natin. Ngayon mga boss, try natin nayan. Yun mga boss, narinig nyo So meron ng sounds tong TV So speaker lang bale yung problema Dito sa TV na to Kung ba't wala siyang sounds So napansin nyo mga boss, nakita nyo Yung speaker na nakalagay Dito sa TV Alas meron naman tayo na ng resistance Pero hindi siya tumutunog So, hindi porque meron tayong nakuha resistance, masasabi na natin na good yung isang parts or speaker. So, sana dyan sa bagay na yan, mga boss, meron ngayon natutunan dyan sa mga speaker, lalo na sa mga beginners. So, hindi lahat ng may continuity sa speaker, masasabi natin na good. Ngayon, bali pipix ko na to mo boss, ilalagay ko na dito sa TV, tatanggalin ko na muna yung speaker, ayan, nasira. So, i-fix ko lang muna 'to, mo boss bago tayo pumunta dito sa anyang kulay. Ayan mga boss, so tapos ko na may lagay yung speaker. Ngayon, punta naman tayo dito sa anyang kulay. Napansin nyo yung kulay nitong TV, hindi normal. So dahil hindi normal yung kulay nitong TV, so punta tayo ngayon dito sa anyang CRT board. So ito yung tinatawag na CRT board or RGB board. So ang gagawin na muna natin ngayon dito, bale magre-resolder na muna tayo dito sa anyang CRT board. So sa mga beginners dyan, pagdating naman sa kulay, dito sa mga CRT TV, katulad dito sa TV na to, napansin nyo mo boss, ang pangit ng kanyang kulay, so wala yung kulay red. So nang gagawin natin kapag ganyan, wag na muna tayo magpalit ng parts dito sa anyang RGB, like transistor or IC, wag mo boss. Unang gawin na muna natin, mag-resolder na muna tayo dito sa RGB board. Minsan kasi sa pag-resolder lang dito sa RGB board, kapag ganyan yung problema ng isang TV sa kulay, minsan 90%, 80% na sa pag-resolder lang. So, ganun din yung gagawin natin ngayon dito. Bale, magre-resolder lang muna ako dito sa RGB board. Tapos, after natin mag-resolder, saka natin itry itong TV, iyon, tignan natin kung meron bang nagbago sa kanyang kulay after natin mag-resolder. So, ganun na muna yung gagawin natin mga boss. Bale, magre-resolder na muna ako dito sa RGB board or CRT board. So, lahat na yan mga boss, re-resolder ko na yan para sigurado na lang. konti lang naman yung resolder dyan. Kaya naman natin na i-resolder lahat yan. Mas better na yun mga boss kaysa sa doon lang tayo mag-resolder sa kanyang transistor. Kaya sa mga beginners dyan, mas better na yung resolder na natin lahat tong RGB board. So, kahit na wala tayo nakikita cold solder dito sa mga solder nitong RGB board, i-resolder pa rin natin mga boss. Minsan, hindi natin nakikita may basag na pala yan. Kaya, mas better na i-resolder na natin buo itong RGB board. So, i-forward ko na itong video para madali na tayo sa pag-resolder. Ayan mo boss, so tapos ko nang ma-resolder tong kanyang RGB board. Ayan, lahat yan, bale, re solder ko na lahat yan mga boss. Ngayon, itry natin yon tong TV, tignan natin kung meron pang pagbabago dito sa anyang kulay. So, on ko lang tong TV mga boss. Ayan mga boss, kung papansin ninyo, normal na yung kulay nitong TV. Ayan, lumabas na yung kulay red. So, ginawa lang natin, nag lang tayo dito sa anyang CRT board hanggang sa napaukay na natin yung kanyang kulay. So, nakita nyo mga boss, halos basic lang yung ginawa natin sa pag-repair dito sa TV na to, pero napaukay na natin tong TV. So, sa mga beginners dyan, ang may papayo ko sa inyo, ang wag na wag nyong kakalimutan na gawin yung mga basic, lalo na sa mga ganitong problema. Katulad dito, walang sounds, una natin chinek yung speaker. So, matik yan, no, boss, kapag yung isang unit walang sounds, speaker, una natin i-check. Dito naman sa kanyang kulay, kailangan na muna natin mag-resolder dito sa CRT board bago tayo pumunta kung saan-saan. So ngayon mga boss, hanggang dito na lang tong ating video. Bali, sasarang ko na lang to sa mga bago pa lang dito sa ating channel. Wag niyo sanang kalimutan mag-subscribe at pakipindot na rin yung notification bell para sa susunod na mga video ang upload natin, manotify kayo. Hanggang sa muli mga boss, maraming salamat.